pa ka sa abroad ato tay katong nipanaw si Lloyd? YouTube star Lloyd Café Cadena. Lloyd Cadena, a popular vlogger and comedian from the Philippines, Pumanaw na has ang sikat died. na YouTube vlogger na si Grabe talaga, sakit. Di lalim na. Kuhan, mabad agad. Kasi dapat ang mauna talaga magulang kung pwede ko nga lang ipalit yung buhay ko doon. Kasi tiguang na ako ba? Yun ang pinakamasakit sa sa experience ko sa buhay na mawalan ka ng anak na wala ka doon sa sabi niya ba. Basig na kami sa kay Mother Queen. Ay, Mother Queen, di ako din sa Davao City. Ako balaka kung gusto ko muli diha. Problema lang, wala pa tayong kwan. Alam mo na. Mayong bunggag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Dako ang kalipay kay nabal-an nako nga naara di ay dinhi nagpuyo ang amahan sa kanhing sikat kaayo nga content creator dinhi sa Pilipinas. Para sa kuha, isa siya sa mga pillars pag-abot sa content creation sa YouTube. YouTuber ni siya. Daghan kaayo ang mga nasad kay tungod sa iyahang pagpanaw. Apan daghan kaayo siya og nabilin nga mga lingaw nga mga memorya no akong ginahisgutan dinhi nga si Sir Lloyd Cadena. Kauban ako karon ang iyahang papa kapin tuig na nga naara day dinhi sa syudad sa Davao. Wala na lain pa si Tatay June Khalid Cadena. Tay! Welcome kaayo tay sa programang Binisaya tay. Salamat kayo. Unas tanan, gusto ko magpasalamat sa makagagahom sa tanan sa itaas, Allah, God. Magpasalamat ko sa mo, Sir Chito, sa pag-ambita dire kay Tay, maulaw ko tay, pero grabe ka salamat. Si Tatay June, usan ni siya ka Bisaya gyud kaayong dako. Bisdak gyud si Tatay, Tubong Leyte. Tubong Leyte si Tatay, at least na may mga nakabalo, daghan na nakabalo tay no sa mga daghan katong nang tanaw sa ko, nagtiyaga katong mga nag-subscribe kay Tatay June sa iyahang YouTube channel. Pero sa mga galantaw karon Bisaya de ang papa ni Lloyd. Unya pagahisgutan nato tay ang inyuhang relasyon ni Lloyd no. Pero karon tay gusto sa namo mabalan yun. Pilay edad nimo nga nilangyaw ka kaysa ako ang pagkabalo manggod si Tatay John, pila ni siya katuig nga OFW. To be exact, 22 years. 22 years ka nga OFW sa Saudi. 3 years. 3 years. UAE. Emirates, Abu Dhabi, 19 years. 19 years. Pero nagsugod ka og trabaho sa Manila. Sa Manila. Tanang trabaho pwedeng nagtinda ako doon sa Tondo, sa palengke. Sa tabing kalsada lang, maglatag lang bigsako. Among tinda to, sili, mga sibuyas, kamatis nga na. Umpok-umpok. Pili edad nimo tay katong nagtrabaho ka sa Manila? 21 years old. 21 years old. Pero nakahuman kag high school ato. Nakahuman kag high school. Putol-putol lagi kasi mag-continuous dahil nga sa yung nature sa alam mo na. Sa school din na medyo may diskriminasyon dahil nga mga kuan na probinsyanong taga bukid nga na say ma-discourage ko din ako mosulod. Mao to nagkaroon ako ng mga irregularities ka dugay na kung human ang high school. High school. Karon tay katong naa na ka sa Manila, dito na ka nagtrabaho before ka nag-abroad. Dito mo nagkaila ni Mother Queen sa Manila. Pero dugay pa to, di ba nagtinda-tinda pagdaabot sa Manila. Yung pangakuan man ko sa akong iyaan nga paskwilahon niya pag-abot dito kada ka anak. Pero nga nung nagsulti man siya sa imong ginikanan nga dito ka sa Manila kay para pa eskwelahon. Iya tong gipangakuan lang para may katabang sa dito sa so ang iyahang tumong is gikuha ka para himuon lang dai kag katulong. Tapos pag kwanto pero gusto ko na rin para masanay ko sa style ng Manila kasi Manila eh. Basta luto ko lugaw diri sa Prado. Ko as 4 madaling araw. So murag kan anan ang imuhang gitrabahoan sa imong auntie. Squat yun kanang Squatter. bindor. Pag naimang rin. Turo-turo. Dali na din like dito ng labis. Uli naman dayon. Og katong mga umpok-umpok nga mga kuan.
pwede na ito ni mo punito. Mapunit. Pila ka tuig to tayo, John? Nga, ingon ate mo ang mga saglit lang kasi naisip ko, hindi maganda to, hindi makapag-aaral nito Pero tiis pa rin ako kasi nagkaroon ako ng maraming kaibigan. Mga katabi kong mga tinda, sabayon mo ko sa iyan. Junior, kisa mo ito yung istirang babae dito kanya. Hindi naman, siyempre rin, makipag-kaibigan ako kasi kauban ko sa negosyo. Nyalagian ako itong akong uyuan nga, gikan Saudi. Tingala sa nga, Junior man, pero itom na ko kayo. Kasi buwan sa adlaw, tuman na ako. Tulo ko na yung luha. Akong Bisayaon. Pag magbisaya na siya, gani. Pamasa magtabang ako. Kaya alam niya, sa probinsya ko. Kung Junior, ikaw ba na? Tiyo. Tulo yung luha. Ang masa nga, ngon niya makadiri. Ang mas tiyo, pangakuan mo ko poskila, ako poskila. Tabang-tabang lang ko niya. Walang problema. Ipasok ka na ako sa security guard, tapos mag-working student ka lang. So akong na-experience to sa kalisod, interest na ako para mag-eskwela. Naka-eskwela guguguan ka ng vocational. Dito may nakita na may ito ni Mother Queen. Siya ay pag-graduate na ako, siya ay nag-picture-picture na ako pag-graduate. Siyempre akong gibitahan, kaya akong girlfriend. So dito, girlfriend na ni mo si Mother Queen. O sige, pangalan ni Mother Queen tayo? Loretta. Si Ma'am Loretta. Maman to, si Lloyd Cafe ka din. So siya, si Loretta Cafe. Kuya, ano kay Cafe, gini ang apelyido ba? Apelyido pa lang. Pero, ang cafe niya, gihiktan og kadena. Siyempre. Gihiktan og kadena, tay. Pila mo katuig, ay mo nagminyo ni Mother Queen, tay? Pagkabuntis niya. Kuyaw dyan strike anywhere. Kuyaw dyan ang kadena. Lahigid silang style, sad, no? Pero, by the way, si Mother Queen, bisdak po na siya. Bisayang dako. Anon. Pero kamo ni Mother Queen, nakaupat mo ka anak. Upat. Pero lagi og kalang agwat. Ang among sabot niya to, kung nalaki ang among panganay, di na siya buntis. Gamay man siya niya. Nagkaanak lang kung laki. Naglisod siya to. Mutang ging nang gusto doktora nga, Mr. Kadena, itong akin hindi pakialam sa wala akong pakialam kung gusto mong anak kong na marami. Pero maawa ka sa asawa mo kasi muntik masisarya ng misis ko noon eh. So, maselan. Di maliit ang pirta. Okay. Maliit na babae si Mother Queen eh. Naawa naman ako. Sabi ko, sige Dok, makalas na lang ito. At least nakaanak akong lalaki. Sa lahat ng mga nagpaanak nung araw na yon, ako lang ang sumigaw na. Talagang halos maabot ko yung ilaw mo. Tika laglag yung ilaw eh. Pwedeng lipayan mo kay lalaki. Lipay ko kayo kay kadina ganito. Kadina na gini. Kaya puro kadina. Kaya po itong mga anak na ko, panganay o katuwi kanwa. Pero bae man, pag naminyo sila, wala na ang kadina. Ingo nagdoktora sa tanan diring mga bana nga nagpaanak. Ikaw rin, balipayon. Ingo na si Mother Queen, di na kaya, ayaw na. After kay Luis. Eh sabi ko, kailang dalawang babae, dalawang laki po. Nasunda namin. Sumao na to si Lloyd. Si Lloyd, yung banso. Katong nagasugod na og buhat og video si Sir Lloyd, unya misikat siya. Giunsa nimo pagkabalo tay? Like nakabalo ba ka nga akong anak sikat na? Wala gyud ka kahibaw. Kato akong kauban nga magalis computer. Si ako nag-eskwela ko computer programming unya. Kay baro ko gamay sa kaintindi ba sa Tagalog ba. Nya na usahay nga dili nako kaya katong akong kauban nga maros computer. Akong gipa adto sa akong kwarto nga. Bro, baka maano mo di ko kaya. Ano problema? Di mo ba alam anak mo? 1 million ang subscriber. Di ko maalam yung yung subscriber. Dami viewers na. Sino doon? Sabi ko anak ka sa Pilipinas. Si Lloyd, vlogger. Anong vlogger? Yung nagkuan kanang kuhag video niya i-upload sa YouTube. Ano din ako, meron din ako kasi nauna pa ko Lloyd eh. Nag-YouTube na ako 2007. Hindi ko makalimutan, May 15, 2007 si Lloyd 2010 eh. So nauna pa ko sa kanya, pero sa akin wala pa ganoon na all, konti lang subscribe, di ko alam kasi yun. Hindi ko ganoon ba? Di nag-search ko, sikat na pala si Lloyd. Yung akong gipangutan ng anak ko sa Dubai, anak, sikat na pala si Lloyd. Oo pa, sikat na si Lloyd. Diyan ba nagtrabaho sa Kuan, sa Lab Radio, 1 year. Nya ma-recontract sa radio na ituloy kasi napabayaan niya yung YouTube. So inisip niya na mag-concentrate doon sa nag-boom yung sa Lab Radio kasi nakilala siya eh. Dahil sa laitan sweldo, ako uli-uli ang akong biggest lib, akong ipadala sa ilaha. Naisipan ni Lloyd na magbakasyon dito sa Dubai para makita-kita. Doon kami nag-ano, tapos pinakita sa akin ni Lloyd yung may libro siya eh, yung kopya. Yes, nasa yung mga libro. Sikat ka na Lloyd. Ang alam ko doon, ng sponsor yata ng ABS-CBN. Sabi ko, sikat na pala ang anak ko nito. Natuwa rin ako dahil nga siguro na nanood yun sa akong ginagawang mga video-video ko nung araw, ipag-aralan niya. Naibala sa kanya, more patawa kasi ako nung araw more sa sports. Kaya doon sa vlog niya, nakita yung mga trophy ko doon, mga medalya. Kasi lang minsan, pag nagalit yung si Mother Queen, inuuna ko pa yung martial art, may tournament. Sabi ko, punta mo na ako sa tournament. Hala, batay sudan, kanay mo mga medalya o kanang trophy? Lutuan ha? May ano, kibidjar to iya. Tuwa lang ako kasi gano'n nga. Naano ko si Lloyd na, sikat na pala anak ko, artista na. Lalo nung sinabi na nung naopera ako sa Middle East eh.
Pag uli na ako, ingon siya nga pa. Doon na ito ko'y kontrata sa Thailand ba yun, Singapore. Wala na akong dawata. Ako na lang gialibay nga niya ka. Naman, kamay ragbayad. Ha? Pwede bayad ha? Na ha? Pila ihatag sa mga artista. Ako ano, big time pala to si Lloyd. Di pala basta-basta ito. Di niya binanggit kung ilang figures. Pero alam ko na. Kung ganun pala. Makikita ko doon bilangan sa ng may mga TF yung mga bakla na taon eh. Sabi ko, naku naman akong driver. Bisa po di naman ako sweldo. Basta pakauno lang kayo mo. Wala problema. Papa ka na ako. Problema ko. Bodyguard, driver po. Yan ang pinangako ko sa kanya. Nga habang nabubuhay ako, pagsilbihan ko siya. Pero usapan na mo, nga ang balay, iya, ako kutsi. Gusto ko magkutsi mi. Pero dili dako. Dili pero itong yung pangarap nga opportunity. Di ko kaya yun. Mahal yun eh. Kamay lang akong kaya. Magtrabaho ko hangtod mag-retired ko. Hanggat kaya pa akong patrabuhin ng kumpanya. Sige pa. Yung nga, yung nagkinawa sila. Hindi na natuloy yung... Tsaka gusto niya talaga yung Fortuner. Kaya nung umuwi kami, kasi decision na sa mother ko na, uli na mo rin yung sambay yung ipanguhat niyo sa para maayos na yung mga kabili ni Lloyd. So, nung palit, may ganang Fortuner. Pero dito pa sa Middle East, nag-drive ako Fortuner. Ako nag-isulayan. Nindot pa ka ng Fortuner. Mga manay gusto ni Lloyd. Dako. Dako. Sino nagkasulir kaon at tinuong yun. Dako yung kaon gasulir. Kaya akong plano ito, gamay ram lang yung kakot siya. Pero ako yung maghulog-hulog. Kaya ko na maghulog-hulog to. Ako lang. Napaka sa abroad ato tay katong nipanaw si Lloyd. Nag-duty ko ato buntak sa'yo. Kinsay nagtawag sa imo? Yung panganay kong anak. Pero atong gabi nag-istorya pa mi, nag-chat pa. Yung pa. Ang iyang pangutana, napasa nakasave pa na ko iyang chat. Kung sa may magbati, di ba na-COVID ka pa? Kung sa may gibati ni mo. Tanan, di ko kapahinga. Tulo ako sipon. Kanunay ko na ilignat. Basta hirap ko maghinga. Sakit ang tiyan. Mura ko ganang busog kanunay. Di na ko malasahan tanang pagkaon. Bakit? Sino na COVID? Ako pa. Saan ngayon? Dito ko sa ospital eh. Ha? COVID ako pa? Anong na-COVID ka? Ambot, ang sinakakuan ako, sinakatakod. Paglisod din namin ani pa, ako nakakonekta siyang lawas. Ingana po ko niya ito nung pira ko. Pero sundan-sundan lang ang mga tapayo ng mga nurse. Galing ng mga ospital, siguro yung inano mo. Kung nga ito nga pa eh. Inom ka lang ng tubig, sa advice ako niya ito, inom kag tubig. Nagchat-chat pa mi atong bago ko nakatulog. Pagka madaling araw kay mo duty ko, niingon ko nga nagpaalam na ko na duty na ako nakuha na mo tubag, yung pala patay na. Patay na sa atong kurasa. Pagka alas 9 sa buntag, tawag tong anak na ko sa Dubai. Umiiyak. Umiiyak pa, wala na si Lloyd. Ha? Kagabi ka chat ko pa. Gulat ako. Yung pala ang kwento na nangitom ko siya dito sa ospital. Nagpil ang kulor nga maingon nila na COVID, pero ang alam ko doon na ano sa cardiac arrest, giingon nila na COVID siguro. Natotoo na dahil high blood nga siya, mataas ang sugar. Wala na ako sa concentrate, talagang nasira ng araw ko sa trabaho ko hanggang nilapitan ako ng mga kasama ko. Pare, alam mo na ba? Alam mo na si Lloyd. Kasi naano sa Facebook agad nagpumutok agad Tulolo ako. Babantay ko sa makina ko. Tapos may maalala yung kasama ko. Ingon sila nga, ako nagbantay yung makina. Pagtuk lang sa opisina, patawag ko sa akong supervisor. Gusto mo muli, Indonesian ng supervisor ko, Muslim din. Ko, sir, dito na ako, sir. Kasi pag muli ako, basig unsay mabuhat na ako sa kukuling ko, wala na ako sa isip Sabi ko, dapat nauna ako sa anak ko kinuha yung anak ko una. Grabe talaga, sakit. Hindi mo maano. Hindi ko di lalim na kuan mabad agak anak. Sorry guys. Kasi dapat ang mauna talaga magulang kung pwede ko nga lang ipalit yung buhay ko doon Tiguang na ko ba? Talagang nagmahay lang yung nga. Mabuti usan ako kamahayan ba ka? Yun ang pinaka masakit sa sa experience ko sa buhay na mawalan ka ng anak na wala ka doon sa tabi niya ba? Di katulad nung napagsilbihan mo siya. Mula talagang hanggang naghingalo nga na, sabi ko walang kwenta magtrabaho ganito pala. Sabi nila na money is not, sa English pa ba nga, sa Bisaya nga, kuan nga, hindi importante ang salapi, kundi importante yung kuan mo sa imong pamilya, kanang banding yun mo ba? Sa mo kan mang kwarta niya, mawadaan kag saka member ng pamilya. Naaba mo yung moment nga kamong duha nga nagka-heart to heart talk mo? Naa. Katong pag-adto niya sa Dubai, okay lang mabalan sa inyo hang. Giingon siya nga pa. Dugay mo ka mauli sa murang ko kay balak mo uli ko. Uli ko matay kwarta. Wala ako na lang ang ipadala ninyo ang akong bigay sweldo. Pila ra ba sweldo nako? Dako lang tanawon sa papel. Pero pag sweldo, alam naman kay balo naman na nag-abroad. Dagko sa papel. Pero pag sweldo, wala So, ingon sa nako nga, ano mo pa bahay na to, nanay shower, ha? Nya to bulan tara. Na anak akong ipagkabilitan ng Manila. Tuwang-tuwa ako yun ang parang signos na siguro paulion ako. Palitan ko niya ticket katong nakuan ko, nagbakasyon ko, itong opera ko. One way lang.
mauso ra ingon niya nga di nagpabalikon. Na namilit man kog balik, sayang akong sweldo. Nya nagplano to doy na magpalit ang kotse. Ako may mapalit, balik ko. Kaya gusto nimo tuparon ang kotse. Gamay lang dili Fortuner. Ito mga bios nga na, mga accent. Sige pa, pero yun pala ang signos na parang paalam niya na huwag ka nang bumalik pa para makapiling kita bago ako umalis. At least, basta yung pag-usap na Lord, nakakub sa anak, ako nakatihaya, natanaw ako sa kisame. Nakuhaan ko sa ingon nga, pa, may shower rin tayo pa, ako shower, may bidi na rin tayo. Mga kunting bagay na napa-improve sa bahay na, kahit squatter area lang, parang na-feel na rin na, parang nakatira ka na rin sa subdivision. Tapos simentado tanan na maganda pintura. Yun ang na-experience ko talaga na hirap pa talaga pag dalawa kayo magtiayon nga nasa abatanan. Ang inyong ginala ko, makakwarta lang ba? Ang banding sa pamilya, wala. Pasalamat lang yun ko nga akong mga anak, talagang tino sila, nag-skila sila bayo, hindi sila sa environment. Kasi kung tutusin, kagawa sila ng squatter area yun eh. Tapos alam mo ang environment ng squatter area, buti hindi sila nakikisaw-saw sa mga uso-uso ngayong mga ano-ano. Adik-adik. Wala rin mabisya. Ang anak kong lalaki, bilib ako doon nung mag-kuhan siya, mag-inter-island kasi seaman yun, Visayas, Mindanao. Nagpaalam pa sa ako, nagpahibaw pa sa ako nga uminom siya. Pa, pwede na ba kong uminom? O, pwede. Ayaw ko sunduga kay, wala ko maada na. Paalam pa sa ako Di, gusto ko lang na may bala naman na uminom na ako. Sa sosyalan, kailangan ba yan? Tulo ako, kita mo ako, pag may party-party, maulaw ko mo, kaya di mo kuminom. Kaya usaya sa party, tagay may hatag. Naakay gibuhat nga vlog tay, sa imong YouTube channel, nagisulti nimo dito, naghihirap ka na. Moto ang title sa thumbnail. Muna akong gusto ipangutana sa imo hatay kay I think normal ra nga ang pangutana sa ubang tao nga sila Mother Queen to sa Manila, imong family ang uban nag-abroad. Nag-unsag gyud ka dinhi sa Davao City tay. Tungod nga sa akong faith. Si imong faith. Kaya ang akong para madalubhasa ako sa pag-aaral ng Islam. Kaya akong gusto sa Marawi ko mo puyo, adto ko mag-continue sa akong pag-aral sa Islam ba. Kasi gusto kong saliksikin na ang Islam kaya napakagandang reliyon. Pero may ibang mga pasaway, siyempre normal naman. Pag-abot ng grade 2 kaya ang Islamic Center dito sa Ground Zero, bawal mo ang mga sibilyan. Nagtambagan ko sa akong mga kaburo dito, kung gusto mo kasi gusto kong mag-aral ng Marawinian, Maguindanao. Salita ng mo ganay pag nagkutba, yung kumbaga sa Katoliko kanang mag-message bitaw, mag-sermon ng pare. Kutba nila kay di mako kasabot kay Marawinian man kadaghanan. Ingon tong kabro na ako sa Marawi, mo adto ko sa Davao City kay didto ang mga imam mag-istorya sila Tagalog, magkutba sila Tagalog kanang mag-message ba, mag-sermon Arabic ug kanang Bisaya. Mo na napilit ako ang Davao City. Tambag po to nila nya nung moagi ko sa Davao City nahibalan ako ang Davao City day pang-apat if I'm not mistaken or pang-lima nga safest city. So at saka na obserbahan ako nung trabaho sa call center, mauli ko madaling araw kasi alas 5 mauli na ako. Lakaw ko mag-usa di Pres Manila nga sundon naman ang sunod nimo ako diri safety gyud diri. Wala gyud mag-ingon-ingon nga magtinunto nimo. Naay mga madunggan nimo nga naay mga pasaway pero dili gyud Pres Manila. So mao na nga bisag gamay ra to akong kwarto, lahi man gud magpuyo sa akong balay. Biron dako kayong balay, dakong limpihonon tapos tulo ra mi na muyo dito. Upat kaya na parang may boundaries ba? Lagyo kasi di mo parehag relihiyon. Siguro dili na siya sa about sa inyong kaminyo on about na ni sa inyong individual nga kuan nga kinabuhi. Yung iba rest ano na namin personal lang. Ug mao na ginarespeto na ninyo sa usag-usa. Siyempre. Ang individual ninyo nga. Imong mga anak kumusta man mo? Very stable sila. Okay sila lang. Ang inyong relasyon. Nag-chat kami sa minsan. Constant na communication. Wala sila nag-uul sa imuha dinhi sa Davao. Nag-uul lang utana lang unsa. Sige, kumusta? Kumusta na pa? Unsa yung kaon siya? Okay ko diri nak. Mingon siya nga sige kung ano, padalan kitang pataayon nak. Maulaw sa kung mangayon nimo. Iti pamilyado ang basta ang imong unahon, imong pamilya kay pamilyado na ka. Nga akong anak laki akong gi-chat nga mag-ipon ka, magplano ka magminyo, kinahanglan ka ipon. Hindi katulad ng kami ng mama niya to. Basta lang kami nagminyo, wala may ipon. Ang imuha diri karon tay sitwasyon nimo sa Davao, sariling sikap ka. Sariling sikap. Kaya kailangan ko ng more income dahil nga akong inaasahan lang yung kamay na kong pensyon. O kining bare-barehan ako sa YouTube, alam mo sa YouTube, di ba? Huwag ka maniwala doon sa mga madaming grabe milyon-milyon na subscriber na milyon-milyon, wala maniwala. Ang ano din yung views, marami ang views. Kunti lang ang views ko kasi nga wala naman kong content sa maganda. Siguro kini pag humana to ini baka madami. I mean please suportahan nato in taon si Tatay John sa iyang YouTube channel. Kanina lang siguro Tatay John ay hata mahuman. Unsay gusto nimo nga mensahe para sa imuhang mga anak? Mensahe na ako sa akong mga anak, mahalin niyo ang inyong
asawa, mga anak, siyempre, kailang banding. Bandi. Kung saan ang iyong asawa, doon ka. Parang anak ko sa Dubai. Nandoon ang asawa niya, doon ang anak ka, asawa niya. Saya. Kay lesson learned man Makita mo yung mga anak lukso-lukso, og napiang, alam mo, kasi nandun ka eh. Og nasa Pilipinas, di na mo kitaan. Di mapasumail ka. Bakit sige tulod to sa akong ganyan-ganyan. Tumo-tumo na lang ka. Wa man naman nakit eh. Anto mag-away mo sa imong gisaligan sa Pilipinas. Si Koante, basig na kami sa kay Mother Queen. Ay, Mother Queen. Di ara ko din sa Davao City. Ako balaka kung gusto ko muli diha. Problema lang, wala pa tayong kwan. Alam mo na. Diri mangita ko diri karang kapistuan. Basig gusto mo mutabang nako kasi kaysa mangayo ko sa lain o manghulam ko sa lain. Pwede niyo kung sponsoran ika nga magtindog ko diri gamay nga tindahan kasi yan ang plano ko niadto. Mao siya tablag sa tag-iya sa kong balay nga akong kupuy-an nga sa edad nako ba nga lang maliban sa pag-YouTube. At least mapangalagaan ko rin ang YouTube ko habang nagtitinda. Doon na lang ako mag-concentrate. Pwede po ka magbuhat og content while gatinda. Pero ako in-continue ang akong unsay gihatag sa ako sa nag-iisang Dios o sa kay God, yung talent ko nga pagkanta, pagtudlong martial art. Ang una kong tuturuan si Cherchito sa mga member niya, baka makatulong. Complementary. Kanina lang Tatay John, pinaka-final na lang nimo si Sir Lloyd, kung asa man siya karon. Doy ko asa man karon, di ko man kaya gampanan yung iyong pagpatawa o pagbigay patawa sa iyong mga viewers. Sa ibang paraan ako mag-vlog sa abot ng kaya. Kung ano mang talent meron ako, ano mang meron binigay sa akin ni Allah na katangian, iyon ang gagapanan ko. Basta wala nang ibang Lloyd sa buhay ko, di ikaw lang. Saka ikaw ay nag-promote ng LGBTQ+. Siya nag-promote nun. Siya on the screen, sinabi niya na gano'n siya, LGBTQ siya. Tapos, I love you anak, hindi mapapalitan yung pagmamahal ko sa iyo. Sana makita tayo, malapit na, insyaAllah. Yun lang, napakasakit nga lang maaga kang kinuha ni Allah sa akin. Kung pwede nga lang ipalit yung buhay ko sa iyo, ginawa ko na. Dahil nga, ayaw kong mauna ka sa akin. Dapat ako nauna dahil ako may edad na. Tsaka, naranasan ko na yung kasaganahan sa buhay, pait, hirap. Pero sa totoo lang, sarap ng kamera ay nakangiti ako. Ngunit sa likod nun malungkot dahil nga nawala ko ng anak, nawala na akong nanay tatay, nawala rin ako. Malayo, yun ang naging regrets ko sa buhay. Meron akong vlog sa kapalan, panoorin nyo guys, may regrets. Tapos, siyempre, kay Sir Chito, sa Matina. Salamat tayo, salamat. Pero, tay kaning, sorry ha, kaya na-mention man to ni mong mga regrets ni mo, ay kaning mga, ingon ni mo nga, smile ka sa camera, pero deep inside, kasakit. Lisod plastic, kasi pag vlogger ka, kailangan masaya ka. Alam, mag-vlog, kailangan masaya. Minsan, kaya pag nag-vlog ako, titigil ako eh. Sabi nga ni Lloyd, pag nag-vlog ka pa, feel. Ramdamin mo yung ginawa mo. Kasi masarap. Parang nagtrabaho. Pag nagtrabaho ka sa loob mo, minsan madisgrasya ka eh. Kasi kontra sa utak mo sa loob mo eh. May sinasabi ng, I like my job but I don't like my work. Ngayon eh. Gusto ko ang aking trabaho pero di ko gusto ang aking ginagawa. Ngayon ganon. Yun ang nagsupak ba ang imong puso o imong kasing-kasing. Pero kung makita nyo ako guys na masaya sa paningin nyo, pero sa likod talaga nandun yung pait, parang tusok-tusok sa likod ko yung sibat. Dahil nga, number 1 nga yung pagkawala ni Lloyd, nawala ako. Hindi ko kapiling ba? Narinig ko na sa istorya na gano'n-gano'n. Dami pang nagbas. Masakit kaya nun. Tayo na nga tao, ibabas mo pa eh. Gano'n. Tapos, okay na ako. Sanay na ako sa bas-bas na yun eh. Tapos yung mga magulang ko na di ko rin nakita na mamatay sila. Dapat doon, ang mga magulang natin, mahala natin. Habang nabubuhay pa. Kasi pag namatay na sila, wala na. Iyak ka na lang. Wala na eh. Pero dapat, habang buhay pa, pangalagaan natin. Love your family. Sa mga, general na yun. Ama, anak, kapatid. Yung mga nagigikuan. Magigugma ita sa usat-usa ba? Tay Jun, daghan king salamat tay. Daghan kayo sa ako. Magpasalamat og daghan sa imo, sir. Good luck sa imo ha tay. Good luck sa imo ha. Please suportahan nato si Tatay Jun sa iyang YouTube channel, sa iyang journey sa pagka-vlogger niya. No? Thank you tay. Mauro to akong kasulti. Salamat at isang karangalan ko na isang Chito sa Mantina. Sa batay mawata. Okay.